Lagi pre. Sige. Mabel! Sinong away mo ng gloves? Hindi, bali kasi the first date ko ito, bali, may nabigyan na po kasi ako ng tawad. Tapos, nung first day ko, tumawag ko, kaya nang galit ko sa sarili. Ayun! Sayang naman! Diba? Opo, basta ganun din nasabi niyo, hindi na pwedeng yung sabi na yung confession yung why. Mabel! Kaya, ano lang tayo, medyo, chika-chika lang sa pag-igo down to the ground. Would that be okay? Yes, sir. Oo. Mabel, you're 37 years old, yung trabaho as practice officer. Okay, sir. Okay. Nakikinig ka ba sa akin? Opo. Lagi. Lagi. Problema ka. Kaya ka. Bali kasi napakalasan ko yung schedule nyo. May nakita ko kayo ay Jessica Soho. Wow! I love myself. Di ba, lalim napakulas na, Indiana Jones ka ba? Hindi talaga. First time ko kayo nakita sa Channel 7. So, hindi ko po yung Papa Jack kasi expected ko kay Papa Jack yung super taba na lalesa. Okay po, si Capro yun. Si Capro yun, ako yun. Yung super yung... Sobrang taba daw. Hindi naman si Capro yan. Medium ka na, di ba Capro? You are no longer large. Capro, medium ka, di ba Capro? Ayaw kasi yan, sakyan. Medium ka ba large? Small ka. Ano ka micro? Alright, Mabel? Sir. Huwag natin pag-usapan si Papa niya. Pag-usapan natin ito. Bali, tungkol po sa asawa ko. Okay. Pero, wala niya po. Bali kasi, 2011, November, okay pa po kami. Sinundo pa niya ako dito sa trabaho. Tapos, Kaya nag-order pinuli natin, nabanggit mo kanina? 2011, nung last year na po, 2011 November, Sinundo ka pa niya. dito na sa work ko. Okay, mag-asawa kayo nito ha. At nasa isang bahay lang kayo. Yan, po, bali kasi, nagtatrabaho ko siya sa parking Makati. Wala akong trabaho. Actually, nakapagtrabaho lang po dito, 2010. Alright. Tapos ako po, nasa Paranaque. So hindi kayo magkasama ng bumili ko. Hindi po. Actually, taong po talaga eh. Taon? May communication naman po kami. As yung mag-asawa, nagkakaroon naman po kami ng sa mag-asawa po. Pero wala lang talaga, hindi lang talaga ng magkasama. Yung mga bahay na na gawin sa kapya, gano'ng kadalas kayo Madalang po, sir. Gano'ng kadalang madalang? Madalang, sir. Gano'ng kadalang madalang? Kung bagay sa isang linggo, ibang beses, hanggang 2 beses na ako kami magkita. Yun nga kayo. Kasi pwede madalang, bawas kayo. Anyway, kamusta na kayo ngayon? Sir? Madalang kami. Ano ba natin sa kapatid lang? Wala na kayo. Paano nangyari? Kasi last 2009 po, balikin niya ako nasa siya, nagtatrabaho niya sa Makati. Ako naman po, nagpaparoon niya at the same time, naglaan po kami, tumutulong po sa kapatid ko yung bagtitinda, gano'n. Pero medyo may sakit na po kami sa mga buto-buto. May sakit ka po. May sakit po. Ano pong maramdaman? Bali kasi po may psoriasis ako. Psoriasis yun. Pero, okay na po ako ngayon. Pero kung na-affectan ko sana yung buto. Opo. So yung buto ko, nagkaroon na medyo sobrang namamaga. Tapos biglang lumiliit kayo. Parang pinaka-ano po. Tapos, opo, pero weekend po yung gamot. Okay. Let's go back to the story. So, ngayon, hiwalay na kayo. Siya na kayo hiwalay ka. Paano niyo ba sinabi siya? Dahil sa mga phone. Phone call na person yan. Nasa kayo na kayo. Sa bahay ko. Paano si Mari yung ginagawa ko sa'yo? Ano po, nung una po, medyo may ganyan.
Ewan ko lang po, pakiramdam ko lang po, na lang ulit